my God, guys! May update ako sa inyo. Grabe na ito. Talagang, wow, I'm so happy na pinagkatiwalaan or nagustuhan ng NHK, ano nang tawag nun? Yung Japan Broadcasting Corporation na NHK. Napili po ang video natin na yung kung paano how to prepare clams. Na feature po siya dito sa ano, guys. Ito po kasi si Miss Yoko Otsumi ay piniem po ako na ito po yung una niyang PM sa akin. Ang sabi niya, "Dear MJ, let me introduce myself as a translator production assistant for educational." Ayan oh, kita mo. Ayan, ang sulat niya sa akin. At ito raw ay sa NHK Gaten, yan, nakita mo, NHK Gaten, na itong NHK, it's Japan Broadcasting Corporation sa Japan, at ito po ay finiture nila ang ating video noong June 9, 2021. Ngayon, ay humingi po ako ng clipping nung yung show para makita ko naman kung talagang kasali tayo. Ay sinali po nila yung ating video about clams, how to prepare, at nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat ng mga nagtitiwala po sa video natin, at dahil masaya ako, sineshare ko sa inyo para naman malaman nyo kung anong nangyayari na sa channel natin. Ano po, then what I want to say is to the Japanese viewers, thank you so much. To the Japanese, nabubulol na po ako ni-interviews. To the Japanese viewers po, I am so glad and I am so happy na pinagkatiwalaan tayo. To the Japanese viewers, thank you so much for watching. And to NHK Gaten Show, thank you so much for inspiring us more, because your gesture that you did has inspired us more to make more good videos. Thank you so much. God bless us all. God bless po. Ay, sorry, nabubulol po ako dahil yung naratol, yung medyo na-excite at yung na-surprise. Kasi po, ito po yung nung pagdating po namin sa long trip namin na tumulong dun sa mamahirap, ito po ang naisukli sa atin. Talagang napakabait po ng God. Thank you so much. Thank you so much, mga Japanese. You're so kind. You're so kind. Thank you. God bless. God bless you more po. Thank you. Thank you so much. 一方フィリピンでは Baking soda. 重曹プラス汚れを落とすのに効果的とのこと。 Okay. Thank you, guys. Please like, comment, share, and subscribe, at mag-suggest kung ano pang gusto niyo paluto or anong gagawin natin sa ating mga vlogs. And see you again next time, guys. Take care. Stay inspired. Fun, fun, fun.